Good morning. Nag-ano ko ng labahin. Nagsusort gawa ng, ayun, wala nga si auntie. Ayoko na mamaabutan pa to ng ano, ng video. Saka puno na tong ano, washing machine na. Pinaglalagyan ni Chris ng labahin niya. Sabi niya kagabi, paano ba maglaba, mami? Sabi ko, bakit? Puno na tong ano, puno na tong washing machine. Kasi wala akong balak talaga maglaba actually. Antayin ko na lang si auntie sana. Kaso puno na tong ano, washing machine. So, sige bukas maglaba ako. Magluto tayo ng pancake habang nakasalang yung labahan. Yan, na ano ko na sila. Na separate ko na. Sa puti, sa dicolor. Yan, and then nalabas ko na rin yung uulamin namin for lunch. Itong broccoli. Frozen to. Pero inano ko na to. Pinakuluan ko na. Nung 24 pa ata yan, hindi ko na naluto. Or sadyang pinakuluan ko pala kasi sabi ko mas madaling store i-freezer na nga lang kaysa yung ano siya, yung hilaw, 'di ba, mabubulok. Yan, tapos ito yung chicken leg and breast kasi gagawa ko ng fried chicken mamaya. Tapos itong ano, tatry ko. Ayan, Master Foods satay chicken stir fry. Yan. Try natin 'to. Easy ano na, easy cooking na, 'di ba? Pero dahil tulog pa naman sila and bato-bato pa yung meat natin, magpa-pancake muna ako. Meron pa dito isang ano, isang pack, yung Maya. Ayan, favorite brand ko, Maya. Kayo din ba? Sarap no? Talagang perfect yung ano niya. Yung timpla niya. Nagsaing na rin nga pala ako. Yan, painin na siya. After ilang taon, ngayon lang ulit ako maglalaba. Nagkukusot ako yung mga underwear, yung mga namantsahan na during kapag kami period, yun, kinukusot ko yun. Pero ang ganitong laba, as in ngayon lang ulit. Kasi wala si auntie, nasa Bicol na. Sabi ko ba sa vlog, umuwi sila nung 25 ng 25 ng madaling nasa ano pala kami noon eh. Ay hindi, tulog ako noon pala. Tulog kami noon. Yan, bumiyahin na sila kasama si Japong kasi yan, nagpabinyag din kahapon si Japong, binyag ni Gigi. Nakakatuwa. Medyo teary-eyed nga ako kahapon. Kasi sabi ko, yung inaalagaan kong kapatid, nagpabinyag na ng sariling anak. Diba? Kasi 10 years old ata ako. Tapos mga ilang months pa lang yan si Japong. Ako na nag-aalaga yun, guys. Yan, 10 or 11, 10 years, 9 years actually ang gap namin yan ni Japong. Pero ako na nag-aalaga niya nung bata pa kami kasi syempre si mama nagtitinda yan ng gulay, ng mga almusal. Yan. Nakakayo ko lang po yun. Makita ko siyang yung family picture nila. Tinungiyak ako. Di po, tanda ko na talaga. May sarili ng pamilya. Yung kapatid ko na inaalagaan ko lang. Kaloka. Yan, nakagawa ko ng 10 mini pancake. Mini ba? Oh, mini lang. Ayan lang siya. Ng itlog kasi yun eh. Okay, mag-ano muna. Iinom ng mainit. Yung favorite kong great taste, choco coffee mix. Hindi kasi masyadong matamis to eh. Kaya, bet na bet ko. Yan, unlike sa mga ibang 3-in-1, di ba? Sobrang tamis talaga. Ayan, si Chris na nagluluto ng aming lunch. Yes! Sarap yan, nak? Of course, may broccoli. Mukhang masarap ang bango eh. Yes naman. Chef yun. Chef yun. Ito yung niluluto niya. Yan. Satay chicken stir fry. May recipe naman dito sa sa likod eh. So, madali lang. Kain tayo. So, ayan na. Very Thailand yung yung taste niya talaga. Legit. Yan. Ninit ko lang yung sabaw kahapon. May konti pa akong sausawan.
Kasi crispol, oh. Tago. And, ano to? Vampire shot. Grabe yung pagod ko. Sakit na ng likod ko, ay. Ay, thank you, Lord! Natapos din. Time check, it's 2:30. Ayan. Isampay ko na, nakapagluto pa, nakapagsugas. Yeah, ganun talaga. Ang sakit na likod ko, oy. Ayan, di mo na ako bababa ngayon. Itapusin ko lang muna din yung mga mga vlog na i-edit. Konti na lang, mahahabol ko na guys kasi ayokong maabutan pa ng New Year yun. So, publish na lang ako ng publish. Naka-schedule na lahat. Kaya pala hindi nagcha-charge. Tinanggol ko. Naglaba ako, diba? Alam ko patapos na eh. Ayan. Ay, magsisimba lang ako guys sa sa Baclaran. Kasi Wednesday ngayon. Oh my God! Uy! Naka-vlog ako! Sumigaw ka bigla! Pasensya na. Oo! Ingay nito! Napamura ako. Sorry guys, sorry. Pasensya na, God bless. Oy! Magsisimba ako, tingnan mo dito ha. Sasama si Daddy? Hindi, ay, borlogs. Sirang ulo talaga. Uwihan mo Big Mac. Ha? Uwihan mo May Big Mac. lulutuin akong chicken dyan. Ano ba yun? Magpiprito ako pag Huwag na Sige. Huwag na tawag dito. Sige. Ingat ka. Wala akong bata ngayon. Baka ikat ko na lang yun. Ayan, nailabas ko na rin pala yung ko dyan. Yung mini altar ko. Yan. Tapos, ito, tapos na ba? Hindi pa. Nagre-render na lang to. Ayan, ito yung December 24. Yan, tapos nung 25, wala akong vlog kasi nasa hospital lang naman kami ni Daddy, diba? So, yan. Magano na 5:30 na sakto. 6 p.m. yung mass. Mag-chip na lang ako kasi dapat nagpapahatid ako. Talagang iniinda niya pa rin yung tiyan niya, guys. Kaya meron siyang 10 days na medication. Tapos meron siyang 30 days na supplement na pinapainom nung doktor. Masyadong yung lips natin. Hindi ko pa pala na wipe. Ayan. Yan. Para hindi masyadong pulang-pula. Nag-taxi na ako, guys. Walang masakyan jeep. Ayan, nandito na ako, guys. Doon ako nakadaan sa sa Pure Gold. Kasi, ayun nga, pasado alas 8 na. Grabe yung mask ko. Bumakat. Yan. Tayo magluluto lang ng ulam. Pinahin ko na to kanina eh. Nilagyan ko na siya ng breading. Fried chicken tayo. Yan. O, diba? O, diba? Very useful tong nabili ko. Yan. Since lang yung lutuan ko. 1 burner lang. Yan. Dito na ako nagluto ng sabaw. So, kain tayo, guys. Ayan, nagprito lang ako ng 3 chicken lang sana. Kasi 3 lang naman kami. Kaso kumain na pala yung anak ko. Hindi lang kinain niya. At natutulog na siya. Sabi ko, okay. Yan, tapos, dito na ako nagluto ng sinabawang gulay lang. Yan, inasiman ko lang. Kasi, gusto ko may mainit na sabaw. Ayan, Nova yung tatak. So, yan, very effective naman. And then, meron pa ngayon niluto kanina. Yung satay chicken. Tapos, sobrang sakit ng lalamunan ko. Ayan, as in, ang kati-kati. Kaya, Nagsimba. hindi kanina pa, bago ko nagsimba, makati na talaga lalamunan ko. Muli ka ba sa akin? Hindi. Hindi. Kasi nilagnat to eh. Mag-test nga tayo. Pero hopefully hindi ako lagnatin kasi uso ngayon ang lagnat. Si Rico, ilang araw na nilalagnat. Si Bunso, nilagnat. Si Jack, nilagnat. And si Nene ata, ewan ko kung... Akin natural causes dahil pinaglalabanan ng immune system ko yung... Oo nga, pero sila naman din. Pagtanggal ng magano. Pero nag-test na si Rico, negative siya. So hopefully, hindi ako lagnatin kasi di pwedeng akong magkasakit. Diba? Pray na tayo. Diba? With the Father, Son, Holy Spirit.
Bless us, O Lord, and this your gift which you are about to receive from thy bounty. Through Christ our Lord. Amen. Kasi pilay ang ano pag ako ang nilagnat, ako ang nagkasakit. Kalimutan. Yan, itutuloy din namin yung ano, ba't ang dilim nyo? Ito nga tayo. Ituloy namin ang panonood ng ano yun? Silent Sea. Korean novela. Ay, hindi. Korean novela ba? Hindi, no? Parang series lang siya na yun. Si Bong Chu ba yun? Ayun, ramdam ko na talaga, guys. Bumibigat na yung ano, yung ulo ko. Tapos, yung mga kasukasuhan ko, masakit na. Yung mga buto ko. Ayan. Uminom na rin ako ng gamot. So, hopefully talaga hindi ito tumuloy. Please, Lord. Mga gagawin ako tomorrow. Ngayon, kasi hindi ako nakababa ngayon. Nagkala nga ako, diba? Naglaba ako. Tapos, yun. Naubos yung ano, yung araw ko sa paglalaba. Makati yung ano ko, yung lalamunan ko. Yung sa lalamunan, feeling ko sa ano to, sa matamis. Kasi, di ba, kaya ayoko ng matamis, guys. Kaya hindi ako mahilig sa matamis. Kasi, yun yung laging rason na pagka nasobrahan ako doon is, mabilis mangati, nagkakatonsillitis ako agad. So, kanina, yung kinain ko lang naman is chocolate ata. Naka2 piraso lang ata ako nung, matawag doon, flat tops ba ito? Kasi yung pilog. Tapos Tico. Ayan, tapos yung ininom ko pa is yung coffee na may chocolate din. Tapos, ayun, alam ko na. Ayun, gulat kayo. Hindi pala ako nakainom ng tubig right after kung kumain ng pancake with yung pancake syrup. So, ayun. Doon, alam ko na. Hindi pala sa chocolate kasi nung nakaraan pala yung kumain ako ng 2 perasong chocolate. So, yun. Hindi ako nakainom agad kasi yun, pagka di ba naglalaba ako, pakaluto ko, lang ako ng 1 piraso, din refill ko, sinubo ko lang. Tapos, nilakla ko yung chocolate na coffee. Tapos, afternoon, di ako uminom ng tubig para maghugas ka ng lalamunan. So, ayun na, sinimulan. Kaloka. So, anyway, rest na tayo, guys, kasi talagang ramdam ko na yung pagbigat ng ulo ko, tapos yung mga, mga buto ko. Mga buto ko, masasakit sila. So, ingat tayo lahat, guys, lalo tumataas na naman yung yung report kanina sa taxi habang papunta ko sa sa simbahan is tumataas daw yung cases na naman ng COVID. And then, kaya pala, ang dami na namang nagpapalala move ng ng essential sa akin. So, ayun. Buti na lang lagi akong may ready mga test kit. Yeah, kung may, kung may kailangan nyo, guys, ayun, lagi akong may ready niyan. Pwede bumili kayo ng piraso or boxes, ganyan. Pwede. So, ayun lang, ingat tayo lahat. Good night. See you bukas. Bukas ko na lang din tatapusin pa yung natitirang vlog na i-edit ko. Bye!